Simula't simula, ma'am. Kasi po, bata pa siya, naging security guard siya. Hindi na po siya umuwi sa amin. Yung pala, nandun na siya sa mga babae niya. Sa ano, imbis na uuwi niya sa amin ng sahod niya, hindi, wala po nakakarating sa akin. Kaya po, malilit pa lang ang mga anak ko. 10 po ang anak ko, pero namatay ang 5. Namatay ang 5 sa sobrang, siguro, sa hirap na rin namin dahil hindi namin may pagamot kagad. Ako lang po yung pinakang nagsusolusyon kung paano kami kakain. Ang mister ko po, nandun sa duty niya. Puro pala babae, babae na rito, alak. Ganun ang ginagawa niya. Meron siyang trabaho, kaya lang, hindi naman ikaw ang nakikinabang sa sweldo. Ganun po Opo. Ba? Opo. Maliban na lang po, pag naunahan ko siyang pumunta ng agency, yun. Ah, nakikipagpatentero ka pa sa... Nakikipagpatentero ko. Sa pagkuha ng sweldo. Opo. Ay, nag-iisa ka dyan, Ate Gina, kung talagang ganun, ano, eh, dakilan-dakila ka. Eh, pero paano naman yung, ilang taon na yung panganay mo, anak? Ay, namatay po na. Okay, so ilang Ngayon taon yung po, pangalawa? Ang panganay ko ay 33 years old na po. May sarili na pong pamilya. May kanya-kanya ng Opo. Pamilya. At ito pa rin ang problema mo, inireklamo mo pa rin Opo. Yung Ngayon po na may edad na rin siya. Senior na nga po siya kung tutusin ngayon eh. Ba, ano pong problema pa rin niya? Malakas daw uminom. Opo, malakas uminom. Tapos si... Ganun pa rin. Punta-punta pa rin ng beer house. Tapos pag mag-iinom... Pag nasobran sa inom, meron pa yung pananakit. Okay!